O si ate? Ano ba yun? Si ate hindi na. Lanca ba? Không những gì đó nữa. Không những gì đó nữa. Tibero ba dyan? Tibero dyan. Dyan, tibero. Apa dah ya? Aku sudah nggak sejajar sokan. Lihat kita. Sarap ko. Oh, lamu ka. Kami nga ba dito alam Abi ang bebak. Tu bebak ni sasangin mo mo je. Dapat mo.